mabubuan din. Alin? Yan. Hanggang mapagput. Matibay pala yun. Kahit yung luto, ganun rin. Makumukuha ng pinag-uusapan, kaya nga pinapagawa, tapos buwan lang. Magbibilang ka ng araw. Luto. Ano yun talaga yan? Tamaan yung cellphone mo. Sige. Yan ang kagandahan kasi ng pad. Dahil madali. Ay, yung plastic, huwag niya tatanggalin yung plastic. Ano na siya? Hindi naman pinatanggal talaga yan. Madaling trabaho. Pagluto, tagal. Oo, siyempre maghihintay tayo ng maluto. Pero ano, mura lang naman, 50? Oo. Matagal pero mura. Siyempre, kilo-kilo lang yung panluto eh. Ito, may palaki ng puhunan yung pat. Mahal yung pot. Mahal yung pat. Hindi yung trabaho ang pinag-uusapan. Yung materialis. Yung materialis, ito lang 1.7 to. Yung chemical, ay yung pads pa. Yung luto pala, ano lang yun, parang recycle lang. Oo, siyempre, ayan o. Ito. Gupit-gupit ka lang. Yun pala yun, kaya pala mura. Isipin mo nga yung sa interior, mas mura pa ang ano kasi puro luto yan. Oo, yun. 60 yun eh. Interior ay 60-40. Oo, diba? Oo. Yung sa mga motor. Subukan mong i-patch mo yun dahil hindi naman kaya ng patch. Kasi hindi nakakata. Oo. Malit lang kasi ang gulong nun, boss. Malit lang ang gulong nung ano, nung kaysa ito sa gulong ng kotse. Malaki ang kotse. Ay, naku, mas sila na yan. Ano yan, no? 35?